Ayan. Siyempre, bago po tayo magpatuloy sa ating mga request, since marami po tayo, ayan, mag-interview muna ako kung saan po kayo nanggaling, taga saan po kayo. Sila sir, mukhang fresh from abroad. Kasi kagaga po, kasasangkit na nagapo Hawaii. Teka lang nagapo, amok ang kasi kagaga po nga pang nakikinuman. Teka lang na kung mamatay ka malakay. Hi, Mami! Papanan niyo ate? Awang pa yung magkagrasyon. Ay, Miss Bao, ikaw. Pati wawar na mag-istab namin. Awan ninyo yung ito. Taga ano kayo, sir? Ako, nagpanang kita lang sa kasa sila timaki-magi. Taga ano kayo, sir? Burgos ang sawela. Huwag ka sa kapitan, talang lang ayaw. Kapitan kay Kadeng, iluag ngayangay SB, anak. Ngayangay pa lang? Wow, ngayangay pa lang. At paisaw, kung si Hartile. Kamu ko na. Kamu, tanong to, marigatan nga super kumpul. Ano ang family kayo, sir? Kaling-kaling. Kaling-kaling family. Nakanya ka, kung kurang magtaibang na eh. Bilangan sa manan, lumanaw ti kayo yung harap to, mas daman. Anya na yung tiba. Ang kanan, kumusta kayo ba? Anatamari ko hinayaw, nasakit rosok yaw. Parusokan kayo. Answer. Anak, magdaydayo managan mo sa rin parehistro, dagiti naganak mo di birth certificate mo. Arnold Domingo, sir. Arnold Domingo. Manong ikaw ni Tatang Arnold? 72, sir. Ako? At balak mo si 23. Tandaan mo. Family kaya hindi request ko, sir. Hindi request ko masunata. Tapat gantay dahil na request yo. Willingly. Willingly. At willing pinas credibility ng matama. Ay, skincare mo ba ng patamo kung tanong lang pasi o pining-ping me? Serum lang? Oh, di ba? Di ba? Serum lang yan. Serum lang, oh, di ba? At nagawa kay ma'am? Hindi, kasama natin. Ay, kasama kayo? Oo, kasama natin. Ay. Tabok ka, kasakapitan mo. Dakay na yung mother. Kasaman lang ito, di pa nagkita na mother. Nagkita ta, ayan nagkitaan ta kalas. No, sir. Minanti uno, ay, hindi nag-birthday! Ay! Nagkita. Ayan na nagiging anak mo, madama, naggapo Hawaii. Artita? Ako, nagbabanak na gito. Uy, kanuwa Ama. kaya. Among may nagiwarwaras doon yan, nagibisitas na ine. Gusto gano'n. Tapos anak may pinatake outan, nagadokar niya na. Uy, ano yung gamit ni chocolate mo sa Wala na chocolate. Ano ka family kayo, mami, Juminante? Garma Lazaro. Lazaro family. Ano ba kiyam, Lazaro? Lazaro yun yung Ano request na kitita kami natin? Uno. Haway mo lang. Uwan, isang laglag. Ang tirik-lag na yung mother. Nagkita taga-kwa. Delphin Albano. Ano request mo mother? At abalayan mo wala mother? Ay, suga amin. Magkakabalayan ka man. Oo. Lazaro din yan. Yung nakabayan. Uwan, Lazaro. Mother ko. Mother na. Uwan. Ano request mo mother? Yellow Rose Cano. Sige. Nagitingin mo taga-ano kayo mo nanak? Mali! Nagito yung grupo tatay, nagpapicture kayo kasungsungan. Anak pa yung kabababat, ibang kong papapicture dan, awang baba ninyo. Opo, lang. Ano request ako, nagiging taga-manlig? Mr. Lam? Mr. Lam. Sige, Mr. Lam ka no. Okay. Pitas kiday ni mother. Dito yung kayo taga-ano kay nanay. Manlig mo lang, pali mo kay Rojas Isabel. Oo, sa kitin. Ano yung mga nasa kuro kanina, Ate Banji? Pasok po kayo manuwang. Ayan sa mga isang mo ng last regnan, pwede mag-extra ng upuan dito sa loob. Ayan, mga taga-Rojas. Ang yayaman ng mga taga-Rojas. Mga itsura ninyo, mukhang nananapal ng katulong. Uwe, basta kayo nagtungtungpak katulong. Charot. Ano request? Nagiging taga-Rojas mother. Ano request yung masalain yung damdama? Balse. Balse. Ay, ano balse? Kaya nag-balse. Kaya dito na po tayo. Gusto mo kayo? Kaya mo? Yes, ito yung naging client ko nung pag-birthday. Diba? Namasyal sila. Babalik natin sila. Oo, pasok po kayo. Wow, ang dami natin bisita ngayon. Hi, mother. Tagat mo kayo? San Manuel. Oo. Makataglat request na kita ka San Manuel. Ano request yung masunata, ma'am?
Sway, ano? Sweet ka. Aji si Sway Wait. Kasi ang aji si Sway. Kasi si Sway Wait. Saan ka na? Taga saan man lang kayo malamadan? Taga nyo kayo agar? Ay, prepare. Kamu, kasi RIC tayo tsura mo na lang ito. Paraspa ka to, mga paraspa. Yes, sir. O, taga saan po kayo, sir? Ay, from Cagayan. Saan bayan po ng Cagayan? Anong bayan ng Cagayan? Enrile, Cagayan. Hindi po lang. Sa Madarulog. Yes. Oh, di ba hindi ka doon? Oo, sa doon tayo dumaan nung pumunta tayo sa Lasam. Alasamba. Oo. Ano request ni taga Enrile, ma'am? Dinungor. What? Doon po yung mag-isa po doon. Yung nandun po sa nursery. Yung nakaret? Yung nakaret. Walang Awang seryoso. Kacachat na di kabit na. At kita daman-damdaman. Ganun. Karena nga bumbugunin na kayo na di kami balbal yun. Kita mo na Tera, taga saan po kayo nanay? Balik may nagkakawa kayo? Sa kanila. Apay ka sa nababa ng itsura yun dito. Si Mina kayo na nababa na kay anak. Puro na lang kayo dito. Ay, grabe ka. DJ Bakit, basta lagi na lang, DJ Kwan. Na ilumlumlin din. Lagi ito, lagi ang pakpakabanan, di barangay lang. Oo, Papautang, di karami kasi. Tatampa. Nauwot ka, singir na ito. No, singir na maminsan hampay na nagbayad, ipakapitan na nga damo sa ano ko lang. Ano ni pamilya ka? Anong family po kayo? Ano po ito? Association ng mga kababaihan, magbubarkada, magkakamag-anak? Iglo? Iglo. Oo, uso dito yung iglo. Ano tingin yung iglo, mother? Nalipata mo. Isabela, o, dito yung mother. Nagtakal pa lang na masangwanan mo, mother. Iglo. Isabela Green Ladies Organization. Isabela Green Ladies Organization. Apo, di tagay Timiniti Iglo. Amumun, mother, isunod dumagan na kanto na yung Iglo, Isabela Green Ladies Organization. Ang samahan ng mga marites at alam ang lites. Ano ka naman yung RIC? Koday din mo, parang rural, rural, and then mother mo, sige, kasi quiz na ito yan. Rural Improvement Club. Rural Improvement Club. Nagigay Iglo, iso nagigay samahan ng mga marites at alam ang lites. Nagay RIC, nagay tamo, nagay makaammo. RIC, so na makaammo mo, sino ti mapiste. Nagita, nagay grupo mo ti tumutong ang programa ito ay naglalaman ng data sa SPG. Ano tayo? O yes, saraan niyo ba kayo mag-test? Sige. Blue Roses. Sige ba kayo Yellow Roses? Na kayo Blue Roses. Na kayo magkataga nung kayo malalig mo na. Nagbabag na dating hanggang makikagat ko diyan. Utangan na kayo. Nagkatawa niyo. Dito po, taga saan po yung mga taga, ano to? Sino yung sponsor si Kamada? Uy, anapay, inyong maririt ng mother. Pero may tiragsak ko nga kung talaga damo kang birthday na diya po ko. Wow, kasi na yung birthday. Ano yung tinagan na? Ayan, kantahan natin yan. Eh, hindi na, ano tinagan ni mother? John Clyde Bucket. Ayan na ibakiri. Dahil birthday mo, dahil kahit ikis na laro. Regalong kanya mo, sige. Umulipipin ka. Kaya, Mabait. Mabait. Nakakabayad na din. Why? At kasi request yung mga mother ka po sa birthday ka po ko yaw. Birthday. Mang birthday. Birthday. Ano kaya di ang birthday? Ang kapagyan ka. Ang kasisin na ka po. Di mga birthday, ina-actual birthday may saking apong da. Kapag kakagwala mo, laog yun. Well, sige nga ron. Ano ka pangili kay mother? Actual family. Dahil Terino. Ay, nagatayo na pa sa Kuday Quirino. Oo, di ba? Pwede bigay na pa. Mabali mo na dito yung dalam, makatano kay Quirino ng Mercedes. Pwede kang makita. Ano? Makasakit ako. Sige, iyawit mo to dahil yung mother, ha? Pagla nga, pakalang lagi pa mo kanya, ha? Pagla nga, pag-iparakawang kay Caldero. Sige nga ron. Okay. Pag-i-request lagi kay Kwan. Sige. Well, diba? So, syempre mga kapagyan, mga taga-Burgos, Isabela, nagiging taga-Minati, ang unang specialist ng mga
Iti Lazaro family, from Malik Rojas, from San Manuel, Enrique Cagayan. O diba, nagagayo, Enrique sa Kasaguday ni Rino, Enrique. Kalagiti amin ako pati na nagkarantarwa. Ito yun ako naglipasan ng programa mi, mabaling kay Agawi din. Kanina nasa babay. Ay, nasama pa gaya. Sige, pagdating ikaw tapos yung muna lang ang request. Request na ganit taga Burgos Isabela. Na isuray. Yellow Rose ba? Yeah, Willie Revillame. Yeah. Kasama pati pinapasok. El Pinacchio. I learned to love you too. People knew that it was wrong to someone else. We both belong. We fell in love willingly. Sweetheart, I knew the same as you. So it's time for us to wait until love get me. Then we'll wait willingly. I love you too. I want you to. But it's time for us to wait until love get me. Then we'll wait willingly. Sweetheart, I knew the same as you. So it's time for us to wait until love get me. Then we'll wait willingly. Alright, thank you so much po sa mga sumayaw mga taga Burgos Isabela. Ayan, maraming salamat.
Okay, so gumama na po tayo sa malawang request. Itong mga request nila Mami, Nazaro Family Prominente, Kawayan. Ayan, ayan. Pipigas na di ba? Kakatong Mami? Ako talaga ako kapirwi mo. Dali ka magbalasa mo. Pipigas na kita pagbato dali. Pero may kasada mo lang dali. Naglalang mo yung itsura naman. Nangyari ko sa klema. Naglalang mo yung dali. Mawalan lang. Welcome po. Okay, syempre, susunod po na request ay ang mga taga Maliit Isabela. Maliit Isabela Iglo. Dito, lagi ni RIC. Napakpakan kayo. Nagdapakan kayo sa pagsali kayo nata. Charot. Okay. Sige, mga Iglo ng RI ng Maliit Isabela. Yung kanilang request na Mr. Love.
sa Really? May naman yung tiga Cagayan. Yes. Binuon. Really, kaya. Yes. Yung mga tiga Enrile Cagayan, ito na po yung request nyo. Binuon. Umali kayo! Makauma kayo! Ay, sabay. Alright, Zumba! Kaya naman, dito na naman tayo sa West Rapper. Yes, ayaw po kayo. Yung mga nanay, makasusin mo yaw. Shall we sing the Lord's song in a strange land? On the weekend, every song activity, a kind of song. How shall we sing the Lord's song in a strange land? By the rivers of Babylon, and we sat down. Yeah, yeah, yeah.
I make it break me heart. You might know what I need is mad. Don't tell my heart, I make it break me heart. I just don't think you understand. And every time my heart, I make it break me heart. You might know what I need is mad. Don't tell my heart, I make it break me heart. I just don't think you understand. And every time my heart, I make it break me heart. You might know what I need is mad.
Mr. Alvin Yakan, and of course, April Rose. Ayun, gagaling din na sumayaw. Talagang April Rose Binigar. Oo. Na alsong tipayod na. Talagang ilaman tatabla. Pero may kita tayo mga sinuti hangay mga Amintin ang. nalaing da, mother. Nalalaing na kita taga-mali, pati yung mga madam, mga sexy madam. Taga-saan po kayo mga madam? Malikot lang. Mali. Ako na palaban, naging taga-mali. Ay, Rojas. Well, di ba, taga-Rojas, taga-Malig, Anapay. Oo. Baka may mga birthday po dito ngayon. Umuwi na yung request na niya yung birthday. Oo, yung Kelber. Baka na nag-celebrate ako yung birthday na takta dito eh. Ay, si Kamadam! Ay, ni Kapitan! Agurita, damagang man ni Kapitan. Nagpitis na ako Kapitan. So, malagay man naka-highlight yung buhok na. Yung Kapitan na mo, gaya. Ay, asin mo ni Kapitan na yun. Ay, iso mo na nagpagalang lang niya po Kapitan na yun. Huwag na niya ako doon, pero di ka mag-Kapitan na, nagbakahin nilang lang. Huwag ang amin na, manutin ka mo Kapitana. 56 happy birthday Kapitana. Ay, sino po? Ay, sino mo Kapitan? Ay, nilakay mo. Ilan niya ako Kapitan? Ani ako dyan, takusin, pilding ako Kapitan dyan, takusin. Umay naman ako dito, tangi, nagkatiga ako yung barangay yaw. Birthday mo na? Sa 3 ako kagawad. Ano nagan mo kagawad? Evelyn Bernardino. Ako kagawad Evelyn Bernardino. Dahil birthday po ninyo, makakahan po namin kayo ng pusong bato. Dahil birthday po ninyo, siyempre, sino po kayo mag-birthday dito? Birthday song din. Oo, di ba? August ka ba, mother? Sige. Batch 74 ng anong school po? Nazareth of Rojas? Ako, hindi batch 74. Ako yung batch 94. Oo. Branch 3, JPGMT. Pero, alright, so dahil birthday po ninyo po, Kapitan Tapusin, and advance happy birthday ako, Kagawad Bernardino. Ito po mga sa inyo. Ingat po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Maligayang, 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 Suyo. Happy birthday ako Kapitan Tapusin, and of course, Kagawad Bernardino. Thank you so much po. At kayo po yung celebrate ang inyong birthdays dito sa Las Renan Leisure Hub. Ayan, so in behalf of Las Renan Leisure Hub, thank you so much po. Ayan, especially sa mga nag-birthday ngayon. And also sa mga celebrate ng mga special occasion dito sa Las Renan. And syempre kasama po ninyo ang GMK Duo Bar, DJ Bar, and of course, Inagwalan and Miss Alina and sa ating sumansama ng Miss Andiyan and April Rose Binigar.
Sige, request sa ako mga uncle. Ayun na ang happy birthday ka. Everybody naman Rojas. Nalpasan, pakatulay sa kalagay ko, ang balay sa ako simbahan. Thank you po sa mga taga-Rojas. Yan na lang po sa mga nasa labas.
Hello po. Umuli kayo dito mga ano ko ba? Nalawa na rin ito gusto ko dito yung ikat mo mamingin yung ano lang yung lagay nila kumitas na ropro kami. At ka, sa kalaban, kan sa ito yung rose. Ang abunyi mo, kala kayo di ko, beta. O di ko lang natin na yan. AR, di ba? Emergency room. Ano yun? Ay, hindi naman siya namatas sa pinagkakuha. Binungor naman. Anak? Ah? Blue roses. Kaya, supunta tayo pa na ito silang dito. Ay, para kami rin na, kunahan natin, nagawa na kami, kunahan yung tungkol na kami, tungkol. So, wala tayo silang kusina. Awang betul kumpulan blue roses di mother. Pipili yung blue roses. Okay, kalau ada nanti di tekan, di pang pinagdan mo bala ko mata ng bati pagaya, naksultan mamangko. Yan, dalawa ka tayo. Hindi. Hindi kita kami. Para sa minakapo ang tuwaran. No, bisa na talaga eh. Adi blue roses. Paborito na siguro natin. Sige, tatirado tayo. Oray, ara-ara. Pangasigaw. Surusuruhong may kapaun ni Van. Nuwang may makaya. Kayo, di kumanta. Ada tayo ng mga pinag sana. Kami magsasaan. Lalaki lang.
eh. Anak-anak eh. Bisla. Ay, country road ka nung siya. Country road. Kasi ikaw po sa kasakan na. Parang country road. Hey! Almost happened. Red vagina. Ay! Blurring mountain. You're walking my arms, Oh, my memories that around her. My eyes are raining, knowing that no one else has done darkness I see, getting on the side, misty face of moonshine. You're walking out. Bisa
Jose. Anyan abose, nagkakalan abose. Anyan abose, nagulog abose. Anyan abose, ang karamay gumara. Nasa siyempre ay maulawa. Naulawa rin. Mali sa kailangan na ako awan ko na ito na lumabas si Manya. Hasta nomio anasaya ay ako na ang noon sa may lakas. Hanap na iyang lakit ibang hina. Ang suwakong ang munala ay aray babasi kahit na araya itirang bigay ay yanabisa ay yanabisa ay yanabisa ay yanabisa ay yanabisa magkakilay nabisa ay yanabisa ay yanabisa at katanay kupa nasa hiter biyata tayo sila ay maulawa nasa hiter biyata tayo sila naganda. Kailangan nagtitinda ka kasi amo yung marasakan na kamakita dati ibang bakit nga ang sasama ka nasangis ka rin Oo, makasali ka pa rin. nilola ko kami mother at the hospital Oo. Wala ka makasali ka. 1 week na ako na at the hospital nilelang ko na ang nagkatuwa iso ka di makita kami medyo dahilan ko marasakan ang tablang na din po nilelang. Di ba isa na kami na ako para sunok piniswilan nilelang ko. Istoryahin na kami natin na nilelang ko kalumang gagawin. Nagsakit para kanya ako mamawak. Isabali ka nilelang ko manggagawin. Pinamin ko nilelang ko ang tinapay sumamang gagawin. Una na ang anak ko, agad nakita ng iyak, ilong ko, agad pamalikit mo, na magdalaw na kawalingan ko na. May madating istorya ka ako, baka nakita na ang anong pangbago na kakaarap ka, lupot ko na. Hindi pinamin ko rin ako, nagsasakit, Andy. Hindi asa kayo rin ako, inatarapot ko. Nagsakit ka di ba ko? Dahil na walong kami na nagsakit, na ikilong-ito, walong mi mother. Hindi makamulakat kami, tumaytayap kami. Nakasakay kami, walis sintin. So, ko na nandiyan na sa ospital ko na. At doon sa ospital man, may saka Domingo na dahil na. Doktor kami suna, naka-duty. Pagsasabi ni Mother, makapaasin ni Mother, pagsasabi buong ko na. Ano Mother, ang pawatan? Namuyaw ako si Kawatan. Kapre, oro ilan kung muna si Luana ni Mother niya. Ay, di ba request ka ng kiss, sira-sira. Apit ka di ba? Ay, request ka ng mga Maling Isabela. Yes. Ayan. Lahat ng pwede bumanse. Alam mo kung nalita.
You just say you can't take my eyes off you. I used the way that I said, there's nothing else to compare. That the feeling we find there on the world that you see. I didn't feel like I feel. Let me know that it's real. You just say you can't take my eyes off you.
Right, so ang pagkagrapo niti makapalagit na palapas. Gusto na. Eh, mga nasa labas, pwede kayo pumasok yung mga nasa kumuko. Kung baga gusto kayo kumain, pwede po kayong pumunta dito sa aking dance hall. Dahil nag-enjoy na po ang batch 1, batch 2, batch 3, and of course, ang bagong natin yung batch 4. Pasok po kayo, maluwag po dito mga mama and sir. Ayan, ito yung mga mukhang mahilig din sa mga sayawan ko mga to. Ayan, pasok lang po kayo. At kung may mga questions, so po kayo i-play pa natin mamaya. Welcome po yung ating mga batch 4 dito sa dance hall. Ayan, inulit niyo po sa lahat na nagikot po dito sa Dance Recreation Hub. Ayan, makakasama niyo pa po kami ng 1 oras ngayong gabi. Kaya pumunta na po tayo dito sa dance hall. Ibigay pa natin ang ating weekend. Kasama mo dyan, medyo mo ba, ilan ba? Aliyah, sa LCD.
dito sa ating dancehall. Taga ano kayo mga mamen, sir? Sa Pangwell, sumulagan na lang kayo sumaran. Ano, barangay? District 1, District 2, District 3. Ang Rojas? Lokban, Rojas. Hindi kalipin. Taga J ba ni Kuan? Taga J... Na ganyan? Lord San, Lokban? Taga dyan. Kasi sinyote? Dapat inawang siya kumata ng Balsehol. Dapat ibibili at Balsehol. Alam mo. Kaya siyempre makakasama niyo po kami hanggang 8:20. Kaya sulitin niyo pa yung apod. Dati may sa oras tayo makakadwa. Kaya inulit ko po sa lahat na nag-iikot po dito sa Last Ride Land. Daabot nito ako nakakarinig ng aking boses. Maring po na naman kayo dito sa ating dancehall dahil may isang oras pa po tayo. Nag-iinternet yung mga po. Tagaw-enjoy po ulit kayo. Oo, komportable dito ako ka napipitas. Nagiging sopatay ni talagang isang saganaan na dito para ka na kayo. Alright, so we're gonna give it up for the Canadian song. And just gonna po sa 220 viewers ng Tsunami ni Awa. Yung magandang gabi po sa inyong lahat. Siyempre, like na like po tayo. Nagiti po po. Kasama. Today
inom kayo maaak. Nakainom? Ay, suma lang makaulang mati ko na imanap. Naako ko niya pa yung nagsangar. Ano yung brother Cardian? Well, Nalaman mo. kasi at dati kasang-sangkot ka nagkapo-abroad ka niya ka. Sino ba nagigyan? Nang-ako ko niya pa yung natatay. Bakit sino nag-trip? Well, isa na ay couple. Oo. Sino yung may kapal? Well, May kapal na Netflix. oo. Ay, samahan niyo pa yung natatay na. Nawala ka mga kali. Luha ka na mga siguro. Dubai. Hong Kong. Gusto ka nila ako. Ay, Hong Kong ba, sir? Ay, uso tatati Hong Kong ba? Oo. Ay, adugoro tataan. Makadati na ituhok na sa dong. Bueno, siya po makapa sukati buhok. Ayan na pala ako tingay ko masalain. Ibagayo na ka. Well, ibagay ko maririn ayaw. Special kayo ngayong gabi. Dito sa Las Regna. Yes, dahil kayo ang fourth batch. Anak ka ano? Masurutan tabi nga tayo na narula. Okay, chacha bro. Ano? Chacha.
mas mapado. Po talaga, Mark. Ning, sipot-siputan nyo, nagkita ka tayo mga baka, bigla, baka natin bigla mabalik na tatan. Kaya po, nagkita ka lumabas talaga. Papalo, ito. Permida. Oo. Mga kaibigan, mga kamag-anak ko yung mga makagandang doon. Ikaw mo siya kapurok na bigay. Nag-say Glenn Morales. Ana, do Morales pila lang rin. Well, aduda. Ay, yung mga nakas kalakay. Miguel. Huwag ka nang kawatan. Karo ba yan ante?
Karuba may naging anak na Jay Barrio. Ni Eva kinikwa. When, nanti Eva kini nalipatan na ganay may son. Well, ha? Niya adang kini, ate ko na sa mga tubos kaulo. Ang pagbabalik ko lang rin. Ayan, so welcome. Dito po kayo sa taas mga mami. Tingin na po. Hata kayo obligat na pagsalaon. Kaya kailangan tuwa ko dito. Siyempre para ma-feel po ninyo itong ganda ng ating dance hall. Umara kayo dito. Ay, breaking heart ka naman. Sige. Mayati ko ang ganda ng model ni April Rose. Basta April Rose ang ipangalan natin, magiging maganda yung mode niya. Huwag na natin daw pangalan ng kulot at debang. Marimar.
One-way ticket, one-way ticket, one-way ticket, one-way ticket to the blues. You a day, gotta plan, gotta call a take a party back. Got a one-way ticket to the blues. My father, a big city, not going to know that all that I
all the time. But you never let it right. You show me strength to love. Give me love and take what I've got to give. Baby, I'm the time. You must have it now. I provide your heart in regret. Oh, I don't want to take it on my day. I'm gonna live forever. I'm gonna learn how to fly. I feel coming together. People see me as my friend. I'm gonna make it to heaven. Let the sky open friend. I'm gonna live forever. Make me remember my Kaya ba? Kaya ba? No intervals! Want to build me up, but baby, just let me down. And push me around like it works so long. You never gonna make me miss anyway. But I never see the way you always did on the day you come. You know that I'm sorry. So build me up, but don't break my heart. You let me down again. Baby, I'm gonna find it. How many times I'll make you mine? I'll be home. I'll be beside you, waiting for you. So why do you build me up? But my baby just to let me down. Mess me around and the worst of all. You never know, baby, when you say you will. But I love you still, like you. Oh, the day you darling, you know that I promised time. So build me up, but no, don't break my heart. You were my world, but I couldn't be the girl you adore. If you just let me know, you want chance to see you only for. What do I need so? Hey, I try to find a little time, I'll make you mine. I'll be home, I'll be beside you, waiting for you. So why do you build me up? But your baby just to let me down. Mess me around and it works so long. You never know, baby, when you say you will. But I still love you. Oh, that day you were gone, you know that I have promised some. So build me up, but don't break my heart. Yay! Ayan, first time ha, na nagbaba ng ating mga dancers. Thank you so much mga Tagalokban. Na, grabe. And of course, District 2. Kaya District 1, di ba? Grabe. Mga palaban ng mga dancers natin ngayong gabi. Kaya sa inulit ko may... Ay, inulit ko may...
then syempre, thank you so much sa ating dalawang, and of course, ang kasama po ni Sir LG Yakat. And, ayan, walang iba kundi si Bubbles ng Batang Quiapo. Ay, distrito yun? Kaya pala, go na go ang ating mga dancers. Kaya sinulit po namin, makakasama nyo lang po kami hanggang 8:20. Kaya naman sa lahat na nag-iikot po, nandito pa rin po sa last rec ng Leisure Hub. Pinagayahan po namin kayong lahat na pumunta po dito sa ating lason para po sa natitirang minuto po natin. Ako na kung sino ang kailangan sa akin. Oo. Yeah, okay. So sa mga bagong dating, welcome po kayo. Yung mga sumayaw po kanina. Mga madam and sir, thank you so much. And sa lahat po naman nasa kubo na kumakain, ayan, ini-enjoy ang kanilang dinner. Thank you po. Ayan, nagtitinigarating kubo-kubo. Yung iba umiinom, nag-chill lang habang nakikinig ng music. Ayan, so thank you so much po. At syempre live na live po ang GNA Duo Band. Together with Ninang Guada and the late amazing Sasa. Kanay na late, gusto mo na late. Ayan, amazing Sasa. And of course, Miss Aliyah Alberba and DJ Baji Alberba. Every Saturday and Sunday po ng 5 p.m. to 8 p.m. Ayan, so exactly 5 p.m. nandito po kami. Pero pag wala pang tao, mga 5:30 po kami nag-uumpisa. Ayan, syempre, para mas ma-enjoy po natin, kasama din po natin ang ating mga Zumba instructor na talagang babara ng labanan. Ayan, si Mr. LJ Yakat from Santiago City. And of course, Miss Bubbles from Batang Quiapo. Di ba kaya na yung Bubbles na nagan, ano kayo tibebang? Ako yung tibebang, ano, kasi lagi niya bebebang. Hindi ba? Bata pa daw siya ko yan. Bata pa ako, ayoko mabebang. Oo. And syempre, maraming salamat po sa lahat po na kasama po namin ngayong gabi. Ayan. Sa lahat ng live viewers po ng last ride ng Leisure Hub. And of course, Sonata Riaway Band. Thank you so much. Ngarot? Kasano ngarot? And live na live po kami ulit dito po kasan. Kung gusto ko rin bumalik at itulog-log Nag-enjoy po ba yung ating balikbayan from Hong Kong? Nag-enjoy ka ba? Nag-enjoy po kayo? Oo, nagkagawa siyempre. Nag-enjoy ko ka sa tubak na tayo amin na ito yung panagtagay ko sa respeto, hindi. Mahuli ka pa nakita tayo na po, hindi. Pagi nila ni amazing Sasa. Lupatan mo yung mga para sa publiko. Almost muna din increment na tayo. Increment. Well, nung kurang timalit niya ako, sumahapok lang. Hapok lang. Handa kami galing nga talaga. Eh, syempre, kami galing nga talaga ako. Ano pinakaibaga, ano asino itimulo na mapapanday langit, makatanong day langit, kunada. No, sino itimulo na mamatay. Tagpay suna kakapsat. Na kami nga babaklati mo muna na makadaan din nga. So, okay kung nayo, na kami at kinurit din kita, na kami mga kadong isang sabong. Diba? Palakpak mo ni ate. Hindi maudi. Nagiti ka kapsat tayo na tumboy. So, dali kami Sebarin. Ano yung sabi sa mga nag-iero sa tebal, sa tebal na napakinggan na nyo. Kung talaga tayo mo 15 minutes kakakagawa tayo. So,
Ikarayo sa ikalay, kadagiti uloy ko at di ka aklude, nakipagano mo sa abay panay, kung aligaw manailume. Aligaw, gusto ade, ang bayan ay
galing. Ore lang kuti-kuti dari tigil ko. Ay, visit. Kuna ne, bakit ko? Ate ko kuna ko. Ayan, at least lagi kita dapat lagi bangsen. Makaputak pag may isang ka rin. Nah, mali pa yung tao sa kayo. Ana, kaya yung pa. Bagayan mo ng mga kaya ang tao. Isa ko. Parang luloko kayo. Ay, hindi naman si Guillermo Rose na pa. Ay, sa tuloy pa kami ng mga last two songs. Ayan. So once again, thank you so much sa ating mga Bulgay Apollo Batch 4. From District 1, District 2, and Lokban. Rojas Isabela, maraming salamat po sa inyong lahat. And sa lahat po naman nakikinig sa ating mga kubo. Ayan, maraming salamat po sa inyo sa mga pumapalakpak. Ayan, kahit wala po kayo dito sa ating laso, nandiyan po kayo. Pumapalakpak po sa amin, maraming salamat. Kaya ulitin ako, mag-iinom kayo, mangibati kayo, di pang-awid yun. Ha? Sa pagkakatulang bigat, mamuan may agad nila kaya naturog di po timanggan. Imbati lang ito tinamangmartutan. Ayan, so umipay kami na po the last two songs. So once again, kami po ang dinero dito po ba? Kaya Willie and Wanda. Ayan, so kita-kita po tayo ulit bukas ng 5 p.m. doon po sa last right now, Later Hub. Ayan, siyempre tayo mga natin kayo sige, hanggang 8:30 po kami. Sige. Di ba? Tayo wala natin si Beba. Mga 8:30 kami. Ay, nasaan na ako i-stream na. Take the last dance for me.